Ito guys, kasama ko na si boss. Ayan, punta na kami ng Bugalyon, ha. Kunin namin sa sakyan. Ano, nahantay muna kami ng sasakyan. Pupunta kami ng Bingay, Bimali. Kamu na lang ito yun. Ha? Kaya subscriber mo eh. Please subscribe. 500 pa lang ang subscriber natin. Kabang wala naman. Guys, nasa bus na kami. Papunta na ng destinasyon. Lapit lang, ha. Nasa Lingayen na tayo guys.